Good morning. Today is Sunday. Kagabi hindi ko na-close yung vlog, guys. So today is November 28. 28 na yan yung mga boys. Nagluto si Reyes ng breakfast. Uwi na kami. Arlo! Ang bilis na ni Arlo mag-crawl. Arlo! Hi, vlog! Dali. Ang bilis niya. Dali. Come on, dali. Come on. Get it, come on. Come on. What's that? Is that you? Is that Arlo and Ate Holly? Is that Ate Holly and Arlo boy? Is that you? Ginawa na siya ni Tito at saka ni Tita Reyes ng breakfast. Yeah, tinatanggal niya na naman yung yolk. Tapos na kayo mag-breakfast. Ayan na yung mga bata. Ibababa na nila yung luggage. Kuya. Alright. No. Leave it now, please. I did. Be careful, Kuya, ha? Oy, stop. Not this one. Because I'm gonna... Yeah, that's why I need this. So, ayan. Ito, wag natin itong kalimutan. Yung phone. Okay, nababa na ng mga bata yung mga natin, gamit. Ito na lang nagpilaw ni Johnny Boy. So, okay na dyan. And yung mga boys, sila nag-ayos ng bed dun. Okay, ayos na tayo, guys. Punta muna kami ng city. Kasi, pupunta ako sa Ted's. Uy! Sorry, guys. Nakamulat ulitin, no? Gulat man. Grabe si Ayla. Ako nag-ano sa kay, sabi ko, give me a hug. Pumunta siya kay Tito John. Gumanon ako sa kanya. Tapos si John, gumanon din sa kanya lumapit. Alis na kami, oh. Love na love si Tito John. Bye, Ate Holly. Bye. Come on. Bye. See you next year. See you next year. See you next year. Pohon. Yeah, next year na, Papa. Bye to Tito John. Hanggang sa labas yan. We're going home. Bye-bye. Bye to Tito John. See? How about Ayla? Say about Ayla. Bye. See you later. Say to Tito Dan. Bye. See you, be. Bye-bye. Ingat. See you. Good luck sa iyo, ma. See you, Danny boy. Thank you so much. Thank you. Baba, give me a cuddle. Tita Manay. Come on, pag si Tito Jan, you go right away. Why not me, ha? Tingnan mo, hindi talaga siya tumitingin. How about Tito Jan? Here, oh no. Oh no, Tito John. Oh, Tito Jan is going na, Baba. Bye, Tito Jan. Wala siyang huli. Holly is going now. Bye. Bye, Tito John. Enjoy Philippines, Baba. Oh my God, may enjoy yung Philippines. So, Dan. See you, Johnny boy. Have a safe drive. Thanks Bye, very Johnny much. boy. Thanks very much. That's alright. Anytime. All right. Fine, I'll wait. Probably feel a study there, I reckon. Yeah. Sige, it's been a while you've been not celebrating Australia Day. Australia does Stay do up. that. Yes. That'll be your place. Yes. Why was it on? Why not? No, but I know, but why was it? I don't know. It's just because a long weekend. Long weekend. Alis na tayo kila Reyes. Dito na kami sa city kasi punta tayo ng Ted's. Kasi meron akong mga lens. Meron akong Sigma lens na dalawa. Hindi ko naman siya nagagamit kasi meron na ako yung Sony na 24-70 na lens. Okay? Oh, wait lang. Hindi ko natapos yung sinasabi ko kasi drop off lang ko ni Jan dito. Dito tayo sa Ted's cameras. Ayan, dito. Kasi nga, yung aking lens, iswap na lang natin ng something para magamit. Kasi hindi ko siya ginagamit. So, ito guys yung lens na isa, yung Sigma. Yan.
Hindi ko naman sila nagagamit. And, meron pa ako dito isang Sigma. And yung Canon ko na, never ko to nagamit. Yung M50. Ayan, so, tingnan natin. 649 bili ko yan. 200 lang daw. Diba? 649 yung bili natin. 200 lang daw. Pwede nilang ibigay. Nakabalik na tayo dito sa car. Ang sobrang tagal kasi chinek pa nila yung M50 Canon. Ang palit nila doon, ang price nila sa akin doon, hindi ko na alam kung magkano bili ko. Pero yung ano niya doon is nasa 300 lang yung camera. Tapos yung lens, yung Sigma, yung maliit, yung 50 ba yun? 250 lang. Ang bili ko nun 649. Tapos nagamit ko lang yun. Hindi ko yung nagamit sa filming. Parang chinek ko lang. Tapos hindi ko siya masyado nagustuhan kasi ang bigat. Tapos hindi nga siya nasuzoom. So steady, ano lang siya, steady lens. So ang imumove mo yung camera. So kaya hindi ko siya nagustuhan. Yun lang, hindi ko yung nagamit na ano. Tapos laking sayang ng pera doon. So, hindi ko naman kasi magagamit. So ang pinalit natin ay doon sa lens at saka sa camera ay eto. Nagbayad pa ako ng ano, $89. Kasi bumili rin ako ng panglinis, yung ano yan, yung pump panglinis sa lens. Pwede rin siya sa computer, sa keyboard. Ano lang naman to, 19 something, so parang $20. So nagbayad pa akong 89, almost 90, 89.90 para makuha natin to kasi kulang. Eto, meron pa sana akong isa dito. Mahal to. Ang ano niya lang sa akin. Eto rin, hindi ko rin to nagamit. Ano lang din, parang trinay ko lang din, o diba? Trinay ko lang din, and then sobrang nabigatan nga ako. Tapos hindi nga siya masuzoom. Nung una, gustong gusto ko siya, pero yun lang. Hindi natin siya ma-zoom in. So ako napagod. Practice ko lang to, hindi ko to nagamit sa ano, sa filming, hindi talaga. So hindi ko na lang to pinalit, ikip ko na lang to kasi tapos 200 lang, sabi ko hindi na. Kaya nagbayad na lang ako ng 89. Ang plano ko sana i-trade lahat. Pero nahinayang ako kasi 200 lang siya. 250, yung isa 200 yata, yung isa yung mali 200, tapos ito 250. Pero ayan, eto meron nang tayong DJI pocket number 2. Ito magagamit ko to, diba? Yung dalawa, naglalaro sila ng, is it golf? Yep. Yeah, golf. Na-board sila kasi ang tagal ko dun sa TEDS. Ang tagal-tagal ko doon. Kasi chinek nila yung lens, tapos yung camera kung nag-work. Tapos yung camera ko may extra battery pa yun ha. Ang mahal din ng battery, nasa 90 plus din kaya ang battery, yung original battery ng camera niyo. So yan lang guys, punta na tayo ng Asian store. Parang ang putla natin, hiningal ako. Hiningal tayo. Ang ingay. Dito na tayo sa Asian store. Tagal kong hindi nakapunta dito. Wala silang sili. Dati meron silang tin. Tagal ko lang hindi nakapunta dito. Okay, kuha lang tayo ng ang pinunta ko dito ay sinigang mix. Sinigang mix. Kuha tayo nito. Just in case. Just in case. Parang wala akong nakikitang sinigang. Nandito na yung mga mamasitas. Pero parang walang sinigang. Hala. Nandito pala sa kabila yung sinigang mix. Buti na lang nagtyaga-tyaga ako. Wala talaga dito. Wala dyan. Andyan yung ibang mamasitas. Nandito pala. Eto sinigang sa bayabas. Wala ba yung regular na sinigang? Sinigang sa sampalok. Ito ano naman tong isa? Sa tamarind seasoning mix. Try nga din natin to. Sige, kuha tayo nito. Alam mo ito mag-expired. 2025 pa. Matagal. So, damihan natin. Kasi mahilig naman ang mga bata sa sinigang. Tsaka si Jan. So, 5 nito. Ito, ang life niya is November pa naman. November 2023. Okay pa naman. Kuha din tayo nitong 5.
5 nitong sinigang sa sampalok. Siguro bawasan ko yung sa bayabas. Dagdagan ko yung sinigang sa sampalok. Kasi yun ang mas gusto nila. So, palitan natin ito. Ito, Nor. Diba ang daming sinigang? Okay, kailan to mag-expired? Iba naman tong brand. Ito yung Nor. Kailan ka mag-expired? Ito may gabi to eh. Pero hindi ko alam kung check lang natin yung expiration date. Mag-expired siya sa December 2023. So, kuha din tayo nitong 5. Diba? Ang dami natin sinigang mix. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, sinigang mix. Kuha rin tayo nitong Atsuete powder. 5, 2, or anato powder 3, 4, 5. Kailan ba ito mag-expired? Wait lang. Ito ang kunin ko. Sa April siya mag-expired. April. Kuha rin ako ng chicken powder. Dalawahin ko yung chicken powder. Stock natin sa bahay. Kuha rin ako ng saffron. Kuha tayo ng seaweed kasi favorite to ng mga bata. Kuha tayo nito. Si kuya lang pala hindi. Yung dalawa. Merong isa, ano daw, seasoned seaweed. Yung isa, pareho naman. Parang iba ang, magkaiba lang sigurong brand. Olive oil. Yun, with olive oil. Meron tayo nun. Kuha din tayo nitong dalawa. Favorite to ni Sak tsaka ni Holly. Kuha ako nitong roasted sesame. Masarap to. Itong Japanese mayo. Kuha ko nitong soya bean paste. Yan kasi meron naman yan sa Kohl's na nabibili. Kaya di na tayo kukuha yan. Meron yan sa Kohl's. Kuha rin tayo ito yung panko bread crumbs. Sinundo na tayo ng bata. I got you this, Baba. Yeah, you got 3, 4. 4. Yeah. Thank you, Mom, you're the best. Pardon? Can we eat those in the car? Yeah. Oh, yeah. Let me hold on. Please recommend that we're gonna eat them, all of them. Not all of them. Kuha na rin ako na seaweed para one day gawa rin ako ng sushi nila. Yeah, we Ito, love kuha tayo nito. Kuha ako nito. What about sushi? Yeah, I'm gonna get. Never make sushi anymore. I will now. Okay, put this one. What about for breakfast and Kuya Tishan can fried rice? Okay, fried rice for Kuya. Sushi sa inyo. Kuha tayong garlic. Sa dalawa nito. Dalawa nito, tapos isa nito. Oops, ando na yung ano natin, cart. Ayan na yun. Kuha ko ng sweet Thai mango daw to. Sweet Thai mango. Kumuha ko ng 3 sweet Thai mango. Wala sila yung Asian na talong. Hindi yan, malalaki yan. Wala ring beans. Walang beans. Tapos na tayo, guys. Hawak niya na yung seaweed. Bayad na tayo. Siya daw, okay. Chị vô chị coi coi trước rồi coi vô mình nói nhiều biết sao dạ rồi hết pin rồi. Ang dami kong kinuhang sinigang mix kasi mabilis siya maubos doon kila Jonalyn. Bây giờ gì nam sạc vô cày bịch.
You're done? Okay, thank you. Nó làm có mười mấy năm hả chị? You're right? Thank you. Ayan si Kuya Tat. Ayun niya nag-amoy. Oh, we're done. We are done. We're going home. I'm just gonna put it on the ground. Yeah, and then when we get home, you have to put in the bin. Try, yeah, you will like it. Dito tayo sa EDSA, guys. Magallanes. Stop kami dito, guys. Sa Tintinara na kami. Kuha lang si Kuya ng Makalog. And kanina nag-stop. Where did we get this one? Taramban. Kumuha ko ng ng cookies. Dalawa to. Kinain ko ng isa sa Subway. Masarap yung macadamia. Tapos yung isa is may raspberry. Pero mas gusto ko yung macadamia. Masarap siya. Yan na si Kuya. Kumuha rin siya ng Fanta. Ito, okay. Toilet ko siya. Okay. Kuha kami ng chicken mamaya sa Dan tayo ng kit. Pa tayo ng chicken para mamaya. Busog pa ako kasi nga kumain kami ng breakfast. Heavy breakfast yun. Bacon, eggs, and rice. And may spring rolls. And then kumain pa ako ng Subway, yung cookies. So busog pa. Si Kuya, ayan, kumakain na siya. Kumain din niya ng ano sa kanya, burger na may cheese, bacon, and egg. And si Sak din. Kami ni Holy Rice. So, mamaya stop kami sa Keith. Kuha tayong chicken. Dito na tayo, guys, sa Keith. Kuha ako ng chicken. This time, kukunin ko yung bargain box. Para dinner mamaya. So, nice. Come on. Si Holy ayaw sumama. Make sure we get that one. No. Yes. Are you sure? Ham and sandwich. You sure? Yeah, I think so. Yeah, but it's not white bread. It's brown bread. We're gonna ask the lady. Come on. Chicken. Okay, dito na tayo. Nagpagawa kami ng yung white bread na gusto niyang sandwich. And then nung pag-check ko, ginawa niya kami. Do you know why, Dad? Yeah. No, because because that was the same, but it was brown bread. Brown bread. Meron brown bread, pero ayaw niyang brown bread. So, ginawa niya kami ng white bread. Tapos, nung binigyan niya kami, yung binigay niya na, chinek ko, walang cheese. So, yeah, fresh. Very fresh. Yan yung gusto niya. Chip sack. Here. Dito na lang kakain sa car. Ako busog pa ako. I drank coffee. No, you don't. Yes, I did. Sabi ni Sak, what did you say, Sak, about coffee? I don't like coffee. You don't like coffee, and you said you're not gonna drink when you get older? Why? It give you what? A headache. Parang ako. Tinry niyo yung coffee yata ni Jan, tapos hindi niya gusto. Yeah. Tapos ang matanggal yung lasa kahit anong inom niya o kain niya. Parang ako, ang tagal. Parang kahit anong kain ko pag uminom ako ng coffee, ano siya, nagstay siya sa aking... Drink. Yeah, where is it? Yeah, we got Fanta. Mom, how was I gonna have the Si Holly ayaw din kumain. So, eto, dinner namin tong Get the drumstick. binili natin ng chicken. So, pa hindi na ako magluto. Get drumstick, okay, Mom? Ang iniinom kong coffee is yung mocha. Hindi talaga yung coffee. Tapos maraming gatas yun. Pero yung coffee ni Jan, no. Si Holly, gutom daw. Oh. Ayan yung chicken. Thank you for the drumstick. You're welcome. Can I just have a chunk? What's Just okay. make Just the meat. Okay. Kuya Yeah. KJ. Zach. Oh, what is that? Is that a chunk? That's a tiny bit. Here. Still a tiny bit. Mainit eh. It's hot. Kuya KJ. Here, Zach.
Yeah. Is that alright? Yeah. Okay. Kuya, busog yan eh. Grabe ang dust! See the dust? I know! Oh, tingnan yung dust guys. Oh. Kumain kaming isa kasi si kuya humingi. O yan. Ito yung natira sa akin. I can smell it. Grabe yung dust. Siya kasi sak din kumain ng konti. Yung dust, para na tayo ditong pinupulbusan. Nagba-vitamins kasi si sir. Langhapin mo ang alikabok. Habang binubuga mo yung usok sa bibig mo. Bumili siya ng coffee at saka python. Bagong deliver, nakita niya doon sa truck. Ha? Only little one? Okay, alis na tayo. Uwi na tayo. Are you gonna drink Dad's coffee? Bahay na kami guys. Ayan yung mga bata. Come on! Pinapasok na nila yung mga gamit namin. Hi! Come on, get inside. Are you gonna wear that tomorrow? Yeah. May hashtag holy na oh. Si Tita Riz ang naglagay ng pangalan na yan. May kasama kasi siya mga stickers or parang letters. So yan na yung pwede siyang lagyan ng pangalan. And, tingnan nyo guys, buhay. Diniligan ko to bago kami umalis. Alam, malulobot ako. So, end ko na yung vlog. And, nung Monday pala, mayroong nagpadala sa akin na, basta, i-unbox ko yun sa inyo. Nung Monday, may nagpadala sa akin dito na, basta, i-unbox ko na lang yun sa inyo. Malulobot na ako. So, end ko na yung vlog, guys. And, excited akong gamitin to. So, yun na yung vlog natin, guys, bago mamatay ang battery nito. So, okay. Say thank you. Thank you. Updated vlogs tayo ulit, guys. And sana supportahan nyo pa rin yung caravan vlogs namin, ha? Pag wala kang ganap. Dad said he's gonna cut these off. Why are we gonna cut it off? No, we're gonna adjust it, Baba. So, yun na, guys. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Kasi ang haba. We will do vlogging. Oh, you wanna do vlogging? Gusto nyo mag-vlog? Okay, guys. Thank you. See you.